topic natin, panaginip nyo. Ano ba ang ibig sabihin kapag nanaginip kayo? ah uh, merong mga importanteng mensahe ang ating panaginip. Ano ba ibig sabihin nito? Para sa mga Native American tribes, importante ang panaginip para sa magiging desisyon mo at sa mga susunod mong gagawin. Sabi din ni Carl Jung ng psychology, ang panaginip ay maaaring kinatatakutan natin o maaari din na gusto nating mangyari. Yun yung inaasam-asam natin. Sabi din ni Alfred Adler, isang psychologist din, na ang panaginip ay eh, para ma o masolusyonan mo yung mga problemang nangyayari sa buhay mo. May mga posibleng eksplanasyon bakit nananaginip ang isang tao. Number one, baka unconscious desire yon or wishes mo. Hindi mo alam, pero gusto mong mangyari. Number two, process yan o yung mga nangyayari sa buong araw ng iyong buhay. Pero sa iba, nagkakaroon sila ng nightmares. Kung baga sa Tagalog, masamang panaginip o yung sa probinsya naman, tawag nila doon, bangungot. Maaring ang dahilan ay nai-stress ang isang tao, nagkaroon ng trauma o yung paghihirap, may takot, may lungkot, maaring may sakit din o kaya naman ay dahil nag-withdrawal siya sa isang gamot o inihinto ang isang gamot. Alam nyo ba ito mga facts to tungkol sa panaginip? Number one, maraming nananaginip. Mga Three to six times kada gabi ay nananaginip tayo. Hindi na lang natin matandaan, nananaginip pala tayo. Number two, yung bawat panaginip natin tumatagal ng mga 5 to 20 minutes kada panaginip. Number three, 95% sa atin nakalimutan na natin yung napanaginipan natin sa oras na tumayo na tayo sa ating higaan. Hindi pala natin maalala. Number four, nakakatulong ang panaginip sa mga estudyante o kaya para sa long-term memory ng isang tao. So, okay din yon para sa seniors. At number five, nangyayari ang panaginip during rapid eye movement dun sa REM sleep natin. At nakita rin nila, pag nananaginip, naobserbahan nito ha, ah, yung mga caregivers na papanaginipan nila, yung inaalagaan nila, o yung naging pasyente nila Maari kasi na may gusto pa siyang gawin para don sa kanyang pasyente. O kaya naman yung mga namatayan, hindi ba sasabihin nung kamag-anak, nakuha na pa naginipan ko kasi nakita nila sa pag-aaral, 58% ay nakakapanaginip dun sa mga naiwan nung namatayan. Ah, uh, merong, merong ding madalas o kaya naman madalang na pagpanaginip, may masaya o malungkot ang kanilang napanaginipan tungkol dun sa namayapang kamag-anak nila. Pag pinakwento mo, sasabihin nila, parang nandun siya sa kabilang buhay o kaya may mensahe na gustong iparating dun sa mga buhay. Di ba pare-pareho yung mga naging kwento nila? Eh kasi nga, time yon ng bereavement o yung kalungkutan kasi nga namatayan sila o naiwan sila nung kanilang mahal sa buhay. Merong mga nakita nila, may, may, mga themes yung mga napampanaginipan ng isang tao. Ano nga ba ang ibig sabihin nung mga yon? So, number one, halimbawa, yung theme mo eh, merong, um, ito, mula ito sa mga dream analyst ha kung ano yung mga bagay at halimbawa na napapanaginipan ng isang tao. Number one, nakikipag-argumento ka, nakikipagtalo. Ibig sabihin nito, baka meron ka pang hindi naaayos doon sa buhay mo. Yung iba naman, nakapanaginip ng sundalo o army. Baka nag-aalala ka or kaya takot ka. Yung iba nga yung post-traumatic stress disorder, yung, yung nakawitness ng war, lagi yon pabalik-balik nilang napapanaginipan. Pag naman nakapanaginip ka ng isang baby, usually maganda daw yun eh. Parang hope ang baby. Pero, uh, success or saya pwede din. Pero sa iba, pag napanaginipan mo, maliit na bata, naisip mo ikaw yung maliit na bata, baka naman dependent ka or umaasa ka sa isang tao. Yung iba na panaginipan na kalbo sila, na bald, na hulog yung buhok nila. Baka may nawala sa buhay mo, o worried ka, o may inaalala ka. Yung iba na kapanaginip ng lobo, ng baloon. Baka may gusto kang abutin, o parang may hinahabol ka. Yung iba na sa handaan, ito madalas to. Di ba parang may kainan, may party, may handaan, andon ka. Ito ay senyales ng hirap ka sa buhay ngayon, maaring kulang ka sa pera o kailangan mo ng pagmamahal o atensyon. Yung iba na panaginipan, naliligo daw sila. Parang ibig sabihin ng washing, eh, may hinuhugasan. So baka kailangan mong magpatawad sa isang tao. <clears throat> may isa naman, dugo or bleeding. Parang nagbi-bleed siya. Baka sobra ka na sa mga ginagawa mo or sa paggawa mo. At kailangan mo nang humingi nang tulong. Yung iba, nasa jail sila o kulungan. Parang wala kang power sa isang bahagi ng buhay mo. Kaya feeling mo, nakakulong ka. Yung iba, nakakapanaginip ng sementeryo. Pag magandang sementeryo, okay lang yon. Parang may pag-asa sa hinaharap. Kung maganda yung sementeryo. Pero kapag pangit na sementeryo, yung napanaginipan mo, baka may problema kang malaki na kailangan mo pang pagtrabahuhan maigi. Yung iba, di ba, nagising kayo, umiiyak kayo. Yung umiiyak, ibig daw sabihin, parang may healing na nangyayari sa iyong sarili. Parang, nal parang healing, nagagamot ka. So, nalalampasan mo na yung mga pagsubok sa buhay mo. Yung iba naman, namatay. ah uh, baka nag-aalala ka, nag-iisip ka ng kahirapan ng buhay. Yun daw yung meaning, yung may namatay. Yung iba naman, nalulunod. Parang sila yung nalulunod. Maaring marami kang trabaho, ah, kailangan mo ng tulong, o hindi mo kayang gawin mag-isa ang isang bagay. Yung iba, nasa lindol. Earthquake. Baka nai-stress o ninenerbios mag nag-aalala ka sa isang tao, pwede din yon. Yung iba naman ako ito, baka sa mga students, feeling mo na sa exam ka o nagtetest ka, lagi nangyayari yan eh. Ang ibig sabihin daw, nahihirapan ka sa buhay mo. Sa pag-aaral. Ah, uh, hindi lang sa pag-aaral, pati sa buhay. Yung, kasi may iba, hindi na sila nag-aaral, pero feeling nila nagtetest sila. So parang dumadaan sila sa isang hirap. Yung iba naman na panaginipan, nahulog sila. Baka may problema ka at kailangan mo humingi ng tulong. Ito, multo. Ah, nakakapanaginip ka ng may multo, may ghost. Baka may bumabagabag sa'yo. Meron kang iniisip, may something bothering sa iyo. So, or kaya meron kang bagay na ayaw mong harapin. Kaya parang multo yung nakikita mo. So, kailangan mo nang, or in denial ka, um, ayaw mong aminin, baka yun yung meaning din, kaya ka nakakapanaginip ng merong multo, multo ng isang bagay. Ito maganda, may ginto ka na nakuha. Ibig sabihin, may ability ka na pala, maabilidad ka na, or nakuha mo dahil sa iyong ability. Yun ang ibig sabihin nun. <clears throat> yung iba naman, nasa isang isla sila, island. Maaring board ka sa buhay mo kung pangit na isla. Pero kapag ang napanaginipan mo magandang isla, ibig sabihin, kontento ka na pala sa isang buhay mo, isang parte ng buhay mo. Yung iba nakapanaginip na sa jungle sila, nawawala. Baka may gusot sa love life mo o sa buhay mo na kailangan mong liwanagin. Yung iba naman, perang binibigay either nagbigay ka ng pera. Yung iba daw na naghahanap ng pagmamahal. Kaya pinapalitan mo ng pera. Yung iba naman na panaginipan nila naked sila. No, hubad. Common yan. Oo, hubad. Parang ba't wala kang saplot, wala kang damit. Ah, merong kang itinatago o merong isang bagay, takot ka na malaman ng iba. Yun daw ang ibig sabihin. <clears throat> o kaya naman minsan parang nasa ilog ka na mabilis, mabilis. So nag-aalala ka sa isang panganib sa buhay mo. Or minsan tumatakbo ka, di ba? Nagigising ka, hingal na hingal ka, galing ka sa pagtakbo. Ah, uh, meron kang bagay na ayaw harapin. Yung iba naman, ako ito, na parang feeling mo lagi kang nasa eskwelahan. Ah, uh, minsan lagi, yun ang mga panaginip ko, nasa school daw ako yung pala meron pa akong mga dapat matutunan sa buhay. O kaya yung sumisigaw na wala ka ng bose, sigaw ka ng sigaw, di ba nagigising ka rin. Maaring may galit ka, may takot ka, hindi mo lang masabi. So yan, yan po yung mga example ng mga napapanaginipan natin. So isipin natin, yan ba yung problema natin? Ano ba yung solusyon? Ano ba yung dapat natin gawin? So sana po, dun sa mga nanaginip, pwede nyo pong i-jot down yung napanaginipan nyo, pagtayo nyo, kasi misan nga madalas nalilimutan natin. Alamin natin ano yung solusyon at ano ang gagawin natin. Kailan sila pupunta sa doktor? <clears throat> um, pag paulit-ulit na yung inyong napapanaginipan, tapos bothered na kayo, pwede po kayong mag-consult sa isang clinical psychologist. Pero yung talagang madalas na or Nightmares na yun nangyayari sa inyo. Pwede po tayong mag-consult sa isang psychiatrist.